Hi! Medyo maingay po dito. Welcome back to my YouTube channel. Again, I am Jandi, ang PANCIT host ng bayan and the leader po ng Bestie Family, the Viral Tala Girls. So, meron pong iba na maingay dito, so magpasensyahan nyo na po. So, for today's video, syempre gagawa na naman po tayo ng another mukbang! And for today's video nga, ito po, PANCIT CANTON Challenge. And of course, kasama po syempre pagmamahal, ang cook! Ilabas ang saya. So, meron pong maingay kasi hindi po sila makakahingi sa akin. Dahil nga po, alam niyo naman po, mukbangers po ako, nabibitin po ako pag onting pagkain na. Bago niyo po panoorin ang video na to, please don't forget to like, subscribe to my YouTube channel. Thank you so much and God bless. Wala pang notification bell eh. So, umpisahan na natin kasi I'm starving. So thank you so much. Road to 100, actually 100 subscribers na po tayo. 900 na lang po para po, 'di ba? Baka naman ang init. So ito na. Mali dapat pala hindi muna ako nag-video, pinalamig ko muna siya. Tara ni Lalabs. Totoo yan, super mo ha. Ay, besan yan. And actually, ito po ay PANCIT CANTON. Sa kalaban Calamansi and original. Ito na, sige na, ito na. Mayalaglag dahil. Wala. Ako sa PANCIT CANTON kasi favorite ko talaga, ano lang, original. Kasi hindi po ako maanghang na tao. Ayoko po na maanghang. Hindi na lang nagsasalita. Sarap. Ba yan? Can't you see that no matter what life goes on, so baby, just my heart. Sarap. Iyak. Tingnan mo, hindi sila ma-aandar. Good. Ano tayo, Windel? Earth? Tingnan mo. Lit na loko. Ang galing, naging robot siya. Everything will be alright. Can you hear me? Something goes up to Oh, sarap. So next naman po gagawa ko ng ASMR. So yung wala talagang sasabihin. Kasi marami po akong buzzer ngayon. Narinig niyo po. Yung buzzer ko po yun. Ay, isa pa rin po siya. Down from the sky. Today you left me. Just Uy, bawal yan. Magkasabay yung coke tsaka tsaka noodles. Siyempre nanonood din po ako ng vlog ni Kuya Lloyd.
Ayan, Lloyd Cadena, ang idol ko, si Queen Elsie. Hello kay Kuya Queen Elsie. Ayun po yung mga may ingay po. Ayan o. Mga basher po, naglalabasan. Ayan po, siya po yan. At hello din po kay Nanay Cynthia kung nanonood po kayo. Ang anak niyo po ay nag-whole day na naman. Ano? Tatag ko po kay Nanay Cynthia mamaya sa post ko, okay? Ngayong friend na po tayo sa Facebook na eh. Ano? Ngayon mo ako hamunin. Accept! Boy! So yan. Sorry. Oh. When rain fall down from the sky, today I'll be an angel crying. Oh, she cried, an angel cried. So again, thank you so much. You show. Ito, bago siya namatay. So by the way, thank you so much nga po pala sa Boucher International sa akin pong damit. And congratulations po kasi 2 million plus views na po ang aming music video. Kasama po kami sa Boucher International Tala music video. So congratulations po sa inyo Boucher International. And maraming salamat. Ito namumula-mula po ako. Gamit ko po ang lip tint ng Boucher International. Thank you so much. Again, I am Ma'am si Jandi, ang host at Ma'am si ng Bayan. Dagang salamat. Domo arigato. Shishiningi. Maraming salamat po sa inyo lahat. And please don't forget to like, subscribe, and share para po marami pa po tayong mga videos. At kung gusto niyo po ng mga gusto niyo pong gawin ko, comment down below. Share. Thank you so much yung mga bashers ko naglalabasan na kasi. So kailangan na po natin i-end to. Mwah!